Hoy, kapitbahay mo ko? Iha, wag ako. Kapitbahay mo ko, alam ko kwento mo. Nice ka. Ano Ano ba? answer sa number 6? Anong sex? Pati pa pronounce, di mo alam. Basta. Ayoko nga. Patingin Pag nga. tayo nahuli, patay tayo kay ma'am. Papatayin din kita. Sige na. Ayoko. O, sige lang. Nakikita ko naman kung sino yung nagiging giraffe dyan tuwing exam. Maging hayop sana kayo. Di ba, Diego? Oo nga, ma'am. Di kasi sila nagre-review. Mag-review nga kayo. Nadadamay ko tuloy ako sa inyo. Ikaw, Malaya, mag-review ka. Baing tao mo, hindi ka nagre-review. Ako, John. At dahil bagsak ka, hindi ka makakagraduate. Ma'am, baka may ibang paraan tayo, ma'am. Baka graduate ako. Tagal na ako dito, ma'am. Maawa na naman sa akin, ma'am. Walang paraan, kaya huwag ka makulit. Ma'am, kung gusto mo, ma'am, dalhin ko yung parents ko dito, ma'am. Mr. Totoy ba to? Kahit dalhin mo ang buong barangay, wala na magagawa. Nalilitan ka ba sa braso ko? Ay, ma'am, okay na po, ma'am. Bagsak kayong lahat, tapos ang usapan. Ma'am naman, baka naman pwedeng gawa ng paraan. Hay nako, Mr. Christopher, hindi mo ako madadaan dyan sa pakindat-kindat mong yan, ha? Kahit tumirik pa yung mata mo. Uy! Ayan nangyari sa'yo! Uy! Ma'am! Yak! Uy, Ira, mukhang masarap yun. Napingi naman ako niyan. Ayoko nga. Padala to ng mami ko galing ibang bansa para ibigay kay mami. Sige naman, no, kahit konti lang. Damot naman ito. Konti lang. Ayoko nga, ano? Sige naman, mapingi ako. Ayaw. Ma'am, for you, oh. Oh, ano to? Sa palagay mo ba, makukuha mo ako sa pagsuhol-suhol, pabigay-bigay? Hay nako, ganyan talaga mga estudyante kapag ka bumabagsak. Mami, hindi po. Pasalubong po yan ni mami from UK. O, ipasa nyo na lahat ng kailangan nyo dahil malapit na ang graduation, ha? Hi, ma'am! Hi, Cara Crinyosa. Yan na po. Okay, thank you. Oh, si Cara Crinyosa lang ba yung estudyante ko dito? O ba't hindi nyo siya gayahin? Dahil dyan, lahat kayo bagsak maliban sa kanya. Uy, friend! Paano mo nagawa yun? Ang galing mo naman. Siyempre, ano ka ba? Gawang rekto kaya yun. Well. Hi, ma'am! Ma'am, ako na magbibit-bit niyan. Okay lang sa akin, ma'am. Aba, napakasipsip talaga ng estudyante ko to. Ako na, Ma'am, kaya ko hindi naman naman. talaga. Kargador kasi ako talaga dati. Ah, ganun ba? Oo, O, sige talaga, ito na lang. Thank oh. you, Ito ma'am. pa, Ako na dalhin mo bahala pa to, mo sa ha? lahat na yan. Ito, Ako, dalhin ma'am. mo yan. Okay lang, ma'am, Ito to. rin, oh. Dalhin mo Ayan, yan. tubig Tapos lang ito, pala, ito ma'am, pa. eh. Ito, Oo nga. dalhin mo isa Ito ko pa pa. ba, Tapos ma'am? meron kasi kung ganito. Dala ni ma'am. Ayan, gan. Ha? Sige. Saan? Third floor tayo, ma'am. Terminal. Terminal, ma'am. Gusto mo, di ba? Ma'am, Kargador, di ba? naglayas ka, ma'am. Wow! Sa lahat na nagpasa ng assignment, si Christine Dera lang ang nakakuha. Talaga, ma'am? Oo, Iha. Ikaw lang ang nakakuha ng buong website. I-copy-paste mo na rin kaya ang diploma ng mga klase mo. Bigyan kita ng file para hindi ka mahirapan. Ayan tayo eh. Sorry na ma'am. Joke lang ba? Nagiga-iga lang ako ma'am. Sorry na ma'am. Joke lang. Practice lang ba ma'am? Ma'am, please naman po. Huwag niyo na po akong ibabagsak. Please, kahit ano po gagawin ko, kahit ano ibibigay ko po. Huwag niyo na po ako ibagsak, ma'am, please. O sige, dahil babait ako, dahil dyan, magdala ka ng floor wax, bunot, marker, tsaka pambura. Ay, wala pong problema, ma'am. Ito po, nandito na po lahat, ma'am, ha. Ayan, may bunot po. Tsaka po, ma'am, may panghilod na din po kayo. Kasi po nakikita ko lagi sa tuwing nagsusulat kayo sa board, eh, may ano po yung kilikili nyo. Ayan po. Tsaka ito, pangkamot nyo po sa likod nyo, kung sakasakali. Tsaka, ma'am, mahilig ka sa fried chicken, di ba? Ayan, binilhan kita ng ketchup. Tsaka, ma'am, ito din may tabo pang, sa pangligo nyo po. Ayan po, ma'am, sama nyo na din po itong plastic. Hindi ka naman prepared, no? Ay, yan po kasi lagi niyong pinapabili sa akin, ma'am, eh. Eh, bakit kasi lagi kang absent? Eh, kasi po, ma'am, working student po kasi ako. Tapos, ako na lang po yung inaasahan ng magulang ko, tsaka ng mga kapatid ko. Tapos, kung bibiguin ko po sila, baka palayasin pa nila ako sa bahay. Ma'am, bakit po kayo umiiyak, ma'am?
Kasi Iha, nakakaiyak talaga yung kwento mo eh. Totoo naman, Mami. Sobrang galing, parang pelikula. Sobrang ganda kahit alam ko puro kasinungalingan. Hoy, kapitbahay mo ko. Iha, wag ako. Kapitbahay mo ko, alam ko kwento mo. Nice ka. Always your number one. SM Radio Station.